Mayong gabi, matalom nun. Mauna niya kuan, how to kuan, segregate a butcher rank all transaction in matalom. Mayong gabi, matalom nun. Primerong buhaton. Amo ni buhaton sa kuan. Kailangan mag-segregate ka sa butcher sa transaction sa talon. Yung ikuan, ano yung pagsiran. Busyeta. Ano matalong nun? Kuan. Kung gusto tandaan aron mas kuan sila ba? Kumpay. Sa human, magkuhan ka. Maghiwa ka o folder. Sunod mo yung buslutan. Buslutan mo ha. Buslutan. Sunod mo buhaton. Maghiwa at PC. Para sa kanang magtuhog na ba. Magtuhog ka sa mga kasi. Pagkataon nito at yarang tumoy. Kaya na ito. Sara na ito. Okay. Ang kapit po. Ang kapit. Okay. Gunting ka. Gunting ka ito. Magdepende ni sa kung sa kapareho na yung mga kapit. Naon ko pa. Mag-segregate yung butcher. Sunod mo buhaton, magkuhan ka. Sunod mo isang tumoy. Aron di marag. Kaya at yan mabungkag na rin yung mga portion. Mas makuhan dyan. Lagi. So, din mas papel, hindi makuhan. Sa mga hasol. Sumabon. Kung sumabon. Ngayon na ang pagsunod. Kanirang sa pinakatumoy sa piso. May morning ko lang. Nagamay. Human. Isod ni mo. Isod ni folder. Isokso.
niya. Wala. Walang isa. Ano ni Kapil? Okay. Ito na. Ano? Now, may anong aromas. I-combine na para sa auditor o para sa accounting. Ano ni Pagwan? Okay, now. Ayan, makuslok na dito. Kani sa para sa file. Para sa itong panon, original o duplicate. Nagya po ng guslog tanda sa puncher. Ano? Ito na yung local pa para ito man yung iba isod sa folder i-report man tagal naman ko rin yung ito chance na follow sa utility report manikama ito ako yung tabagan ng ako sa tabagan Philippines